Alleluia, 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 alleluia. walang humpay, samantalang hinihintay Si Jesus na poong mahal Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, Maging handa kayo at sindihan ang inyong mga ilawan. Tumulad kayo sa mga taong naghihintay sa pag-uwi ng kanilang Panginoon mula sa kasalan. Para pagdating niya ay mabuksan agad ang pinto. Mapalad ang mga alipin na naabutang nagbabantay pagdating ng kanilang Panginoon. Sinasabi ko sa inyo, maghahanda siya. Padudulugin sila sa hapag at maglilingkod sa kanila. Mapalad sila kung maratnan niya silang handa. Dumating man siya ng hating gabi o madaling araw siya dumating. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Sa anumang larangan, lamang ang taong handa. Sa anumang larangan, lamang ang taong handa. Ito po ang aral na pwede nating matutunan sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Maging handa. Pinagsasabihan ni Jesus ang kanyang mga alagad na maging handa sila at sindihan ang kanilang mga ilawan. Sabi ni Jesus, tumulad sila sa mga taong naghihintay sa pag-uwi nang kanilang panginoon mula sa kasalan para pagdating niya ay mabuksan agad ang pinto. Naka-attend na po ba kayo ng kasalan? Kamakailan nagkasal ako, no? Sabi sa akin, no, inimbitahan akong uh, pumunta doon sa reception pagkatapos, no? Alam naman natin kapag kasalan, matagal ang seremonyas. No? Ang daming seremonyas no? bago ka pakainin, ang tagal-tagal mong mag No? Kaya talaga, no? yung sinasabing lalaking galing sa kasalan na iniintay, hindi mo alam kung anong oras uuwi. E eh, tayo nga lang, umatin sa kasalan, hindi mo alam kung anong oras ka pakakainin. No? Nung, no, di eh, sige, pumunta kami. Eh uso pa lang ngayon, may cocktail cocktails muna, no? Bago ka kakain ng uh, hapunan o oh, kasi gabi noon, no? Kasi, naubos na namin yung cocktails, no? Wala pa rin yung kinasal. No? Nagpikturan pa, 'di ba? Ganun, no? Matagal. Oh? At yung sinasabi ni Jesus na yon, kung matatandaan natin, karugtong ito ng talinhaga ng sampung dalaga. Natatandaan niyo pa po ba yung talinhagang yon kung saan lima sa sampu ang matatalino na naghanda ng reserbang langis habang nag sa lalaking ikinasal. Samantala, ang limang hangal, walang hinandang reserbang langis. Kaya nang dumating ang lalaking ikakasal, aandap-andap na ang kanilang ilawan at sila ay hindi nakapasok sa kasalan. Ayon kay Saint Cyril, ang pagsisindi ng ilawan ay nangangahulugan na pagiging handa at bukas sa mga posibleng dumating dumating na panganib o dumating na mga masasamang tao. Dahil bukas ang ilawan, madaling makita ang anumang masama o panganib na paparating. Kaya nga, kapag ang isang tao ay handa, walang sino man ang maaaring makatalo o sumira. Ito yung sinasabi ni Jesus na gantimpala na naghihintay sa taong naghanda. Sabi niya, padudulugin sila sa hapag at maglilingkod sa kanila. Ito ang nangyayari sa isang taong handa, tumatanggap ng gantimpala. Ang isang estudyante na handa sa klase, kapag may bigla ang pagsusulit, may gantimpala, no? Papasa sa pagsusulit, no? Yung mga hindi naghanda, o oh, tignan mo, 'di ba? No? Nagkakraming, no? Oh, nagkakalabitan, no? Habang nag nag-e-exam, no? Ganyan eh, hindi kasi handa. No? Ang taong handa sa sakuna o bagyo, no? Oh, sabi, may bagyo daw paparating, no? Ang taong handa kapag binulabog hindi agad naaapektuhan. At ang taong nag-iipon o nagtabi sa oras ng kagipitan, hindi mawawalan. Maging sa pananampalataya, ang laging handa, hindi basta-basta nawawala. Ano mang tukso o pagsubok ang dumating, hindi agad matatalo. Mga kapatid, walang makalalamang sa taong laging handa kahit na sa anumang larangan dahil ang taong handa tatanggap ng gantimpala. Amen.